it's time for DJ Rocky's Secret Files. Kapatid ko, karibal ko. Hi DJ Rocky. Itago mo ko sa pangalang Queen. At ito, ang aking secret file. "27 years old ako. At meron akong boyfriend. LDR kami. Masasabi kong mahirap magkaroon ng long distance relationship. Pero naniniwala ako na kung gusto nyo talaga ang isa't isa, malalagpasan ninyo lahat ng hirap. Itago na lang natin ang boyfriend ko sa pangalang Tisoy. Marami na kaming pinagdaan ng dalawa ni Tisoy. Madalas man kaming magkausap through video call. Hindi pa rin nawawala sa aming dalawa ang pag-aaway at pagtatalo. One day, kinituban ako. Binuksan at pinakailaman ko ang Facebook account niya. Dahil alam naman namin ang password ng isa't isa. At meron akong namumukod tanging nakitang conversation. At habang binabasa ko yun, biglang na-delete. Tinanong ko siya kung sino yun. At sinagot lang niya ako na, "Classmate ko lang yan. Huwag ka masyadong mag-isip. Okay? Ha?" Tapos sabi ko sa kanya, bakit hindi ako mag-iisip? Kung talagang wala lang at walang laman ang usapan ninyo, ba't kailangan mo burahin? Kasi lahat naman iniintindi at nauunawaan ko pagdating sa'yo. Then after kong sabihin yun, bigla na lang nag-iba ang mood niya. Parang naging mainitin ang ulo. Then sabi ko, okay, i-block mo na lang yun para mawala na sa isip ko ang pangamba. So siya naman, binlock niya yung taong yun. Fast forward. Akala ko magiging okay na ang lahat sa amin. Kasi vocal naman ako kapag may napansin ako eh. Pero meron na naman pala siyang ginagawang hindi ko magugustuhan. Meron akong half-sister sa father side. Ang pangalan niya ay, itago natin sa Nicole. Meron na tong anak sa pagkadalaga at kinakasama siya ng boy best friend ko. Naipakilala ko si Tisoy sa half-sister ko. At alam ko, nag-add sila
ng Facebook ng isa't isa. For me, normal lang naman yun kasi nga, hello, kapatid ko naman si Nicole. At tiwala naman ako sa boyfriend ko. Alam kong nagkaka-chat sila until one day, nagkaroon kami ng hindi pagkakaunawaan at pagkakaintindihan ni Tisoy. 5 araw, hindi kami nag-uusap. Nalaman ko na yung sister ko, pati yung boy best friend ko, meron din palang problema sa relasyon nila. Halos araw-araw, tumatawag at nagchat-chat sa akin ang half-sister ko na si Nicole. Nagkukwento tungkol sa nangyayari sa relasyon nila. So, nagsishare kami ng mga sentimyento namin sa mga relasyon namin. Then, kinutuban lang ako. Binuksan ko ang Facebook account ni Tisoy. Ayun, natulala ako sa nabasa kong conversation nilang dalawa ng kapatid ko. Parang gusto kong lumubog. Ang masakit pa doon, yung sister ko mismo ang nag-first move. Nabasa ko pa yung sinabi ng sister ko na sorry, maliligo kasi ako. Kung gusto mo, pwede namang video call na lang tayo. At least, maaaliw ka, diba? Grabe, DJ Rocky, kinilabutan ako sa mga nabasa ko. After noon, I decided na makipaghiwalay kay Tisoy kahit sobrang mahal na mahal ko siya. Ibinuhos ko yung pagmamahal ko sa kanya, yung tipong nauubos na ako. Tas malalaman ko, etong taong sineseryoso ko, lulukuhin lang pala ako. At yung kapatid ko pa. Yung kapatid ko pa. Yung isasabay sa akin. So nag-message ako kay Tisoy. Alam mo, ikaw ang laging iniintindi ko. Pero sa ganitong sitwasyon, hindi mo kayang intindihin. Ang isang tulad ko, hindi mo naiintindihan ang nararamdaman ko. Siguro, hindi mo nga talaga ako mahal. O kung minahal mo man ako, baka nga may kulang sa akin. Kaya hinanap mo sa iba. Simula ngayon, gawin mo na yung gusto mong gawin. Tapos na tayo. Then I blocked him. Then biglang nag-message sa akin ang mommy ng boyfriend ko. Tinatanong ako kung anong nangyari. Ipaliwanag ko raw ang lahat. After that day, tinawagan ko agad ang best friend ko na kinakasama ng kapatid ko. Sinabi ko ang lahat-lahat sa kanya. Then nagulat na lang ako sa sagot niya sa akin. He said, alam mo bes, hindi na ako magtataka. Sarili ko nang ang tropa. Nagawa siyang galawin sa loob pa ng bahay ko. That time, galit na galit ako sa kapatid kong ahas. Kaya naman minessage ko siya. Sabi ko, talaga bang wala kang respeto sa akin? Pati na sa sarili mo? Sa dami ng pwede mong gaguhin at tarantaduhin, bakit ako? Ano bang pinakita ko sa iyong pangit? Huwag ka na lang siguro magpakita sa akin. Hindi ko na inisip kung magre-reply siya o hindi. Basta, binlock ko na lang siya. And then few days later, nagkaayos kami ng boyfriend ko. Siguro dahil mahal ko nga siya at tanga lang ako. Then sabi niya,
Mahal kita. Totoo ka ba sa akin? Sumagot ako ng, "Oo, totoo ako sa'yo." Then tinanong niya ako ng isang tanong na hindi ko akalain na itatanong niya at hindi ko alam kung saan nanggaling. Ang sabi niya, "Sino yung naging lalaki mo?" Nagulat ako sa naging tanong niya. Then nag-stalk ako sa Facebook. And grabe na lang ang nakita ko sa Facebook. Ang mismong sumisira sa akin ay ang mismong kapatid ko. At ang sabi nito, ako raw ay nanlalalaki. Hindi namang totoo yun. Yung mga ginagawa niya sa akin niya ipinupukol. Sa totoo lang masakit para sa akin na sariling boyfriend ko itong hindi na naniniwala sa akin. Siya nga itong gumawa ng ganun sa akin. Mas naniwala pa siya sa kapatid ko kaysa sa akin. Akala ko ba gusto niyang ayusin to sa amin? Pero kung gusto niyang ayusin, bakit hindi niya ako paniwalaan? Ba't mas makikinig pa siya dun sa kapatid ko kaysa sa akin? Gulong-gulo na ako ngayon. Gusto ko pa tong ituloy dahil mahal ko ang boyfriend ko. Pero hindi ko na alam kung paano. Hindi ko pa rin kayang patawarin yung kapatid ko. Saan ba ako lulugar? Ano bang dapat kong gawin? Sana matulungan niyo ako, DJ Rocky. Hanggang dito na lang po muna. Muli, ako si Queen. At ito, ang aking secret file.